the year. So meron lang po kami doon na when it comes sa road, meron kaming construction of concrete road if it's a new road, rehabilitation of paved road if it's improvement, and kung mag-widening po kami ng existing road, and it is widening of roads if mag-widen po kami ng aming mga national roads or any local roads po. So yun po yung aming choice. So since ang Kabasan po is a new road, so ang amin po, parang mangyayari po, parang end product is really a concrete road. And that 100 million will only cover first, as considered as phase 1, although wala po siya doon sa project title, is the road opening muna. And in fact po, the phase 2 sana is ni-request na namin, and it is RDC endorsed for the year 2023 para po sana ma-continue yung ginawa sa 2022. So, hindi lumabas. Hindi po lumabas. And it's also RDC endorsed in 2024, hindi rin po siya lumabas. Kasi dito ba, sabi mo, nag-insert to. Sa first, yung yes po. Diba? Wala po siya sa net namin, nasa JA. Sin-insert to. Yes po, ako. Kaya nga, bakit? Saan po nino? Sino ang nag-insert? Para tayong Congress na nito. Ang nag-usapan ng gabi, sino nag-insert? Sino to? Sige nga, kung pagkala, sino nag-insert? Kasi nag-insert, dapat, sabi nga nung, pag sinimulan mo, di ba yung mga salita tayo, sinimulan mo, din mo tinapos. Kaya sino nag-insert? That we don't know, sir. Pero, yung contractor natin, mamaya, di ba, ang contractor Sunwest, di ba? Sila, di ba? Siyempre, masabi kayo, bidding yun. Diba? Pero bago po bigay kay Congressman Crisel, kasi meron lang isang na gusto ko na mabago. Itong scope of manay, kung pwede, ayusin nyo to. Apo. Hindi ko magkakaguro tayo din. Kasi nakalagay yung construction, kahit ako elementary, yun din, construction, kung title, pwede. Yes, naintindihan po namin to. Ako, that's why we want to explain also, kasi alam namin kung saan. Dapat, walang kayo, i-clear nyo na to. Yes po. Kung ano lang makita namin, mag-accept din namin. Okay, magpa-accept ng kalsada ka na itong rito, ha? Ito na nga matatapos yan. Sabi nyo kasi, nagkuha na kayo, nagkaroon kayo ng public consultation. Eh kung totoo man yan, bakit kinagtatanong ang mga taga-kapasan? Diba? Kaya ayun mo na sinasabi. Okay? So, tawagin na natin si Congressman. Thank you, Doc. Thank you. Hello. Ikaw na po. Okay. Good afternoon to everyone. Talagang ni-request ko po na gawin siya on Friday. Dahil hanggang kahapon meron kaming mahalagang make-up sa Congress. So gusto ko dahil saklaw ko ng First District ng Albay. Kahit hindi pa po ako yung congressional representative ng term na yun, time na yun, 2022 ito, nasa distrito to ni Congressman Edsel Lagman. Napadala na ako ng kopya nito ni Mayor Dinky. Ay, Mayor Nuki, sorry. Mayor Nuki, hindi pa. I think ang mayor noon time na yun, si Mayor Dinky, tama? Okay, pero ang nagbigay sa akin ng kopya nito ay si Mayor Nuki. At ang sabi ni Mayor Nuki, nabigyan na ng kopya yung sanggunian. And I think yan ang pagkasod ko bakit si ABC President may kopya nitong listahan. So, nung nagkaroon ng, nung nag-text sa akin si Governor, sabi niya, tingnan mo ito ng mga projects, no? Sa distrito mo to, First Engineering District ng Albay, galing sa munisipyo ng Pakakay, apparently galing daw sa DPWH. Hindi ko alam kung sa district or sa region, no? Ang first na ginawa ko, Gov, is nag-react din ako, bakit road concreting? Bakit road concreting? Tapos wala naman talagang concrete road. So, talagang First Engineering District. And na-explain naman sa akin talaga na ang kaya lang nung pondo ay para sa road opening. And na-stress din sa akin na pagdating sa pag-plan nila, sa pag-identify nila ng end product ng isang project, tatlong categories lang. So, kung bago siya na kalsada, is concreting o construction of a concrete road. Okay?
And syempre, hindi ka naman makakapag-construct ng concrete road kung hindi ka mag-road open muna. So, sa road opening, isaklaw siya doon sa category yun ng paggawa ng bagong kalsada. Pangalawa is, kung may existing road na, rehabilitation of a paved road. Yun yung second category. And the third category na ngayon ko lang narinig kay Engineer Nani is the widening of the road. So, 3 categories. So, kung mag-road open ka, ang magiging title niya talaga, dahil ang magiging end goal niya, nasa planning, syempre, alam mo kung ano yung magiging end goal mo. Ang end goal mo would be a concrete road. Pero after the term, basahin natin, Governor, kasi maganda na klarado, lalo-lalo na naandito yung media, kayo magpapaalam dito sa tao. After yung nakalagay na construction of concrete road dash, okay? Construction of Kabasan, Pongkubunga, Quezon Road. So yun yung lumabas sa GAA na title. Construction of Kabasan, Pongkubunga, Quezon Road. Okay? Gusto ko lang po ma-clarify ito kasi kahit po gusto ko maghanap ng ghost project, no? Alam niyo naman na ang contractor nito ay yung nag-insert din ito. Eh, sabi ni Gob kanina, sino nag-insert niya? Of course, hindi alam ng DPWH kung sino, pero po pwede nyo naman connect the dots. Kung sino yung contractor, nalagay ko, siya rin ang naglagay sa GAA nito. And remember, noong 2022, siya na ang upper chairman. Tama? Tama po ba ako? Okay. So, connect the dots na lang tayo. Okay. Ang hindi maganda dito sa mga nangyayari, at alam niya ng mga taga-Bangkakay, road opening, road opening sana. Araman yan ka mga taga-malilipot, opening sana opening. So pag mag-ibog is circumferential road around the Mayon volcano, binuruksan sana talaga. Tapos, kain na. So connect the dots. Nga tata gusto ninda road opening sana. Nga tatadain ninda pinondohan. So mga subsequent na para maabot sa end product. Kung road, concrete din yan, opening pa lang, nasan yung konkreto? Kasi kulang na yata doon. Okay? O, ang mangyayari kaya na gusto din na ipapasa nila sa iba ang pagpag-ibog kang construction kang concrete road. So, yan ang nahiling ko po, Gob. Kunyan, Gob, pasensya ka. Takitanduan mo yan nakatukaw. Hindi ka po sa problema nahiling mo. Sigurado ako, din malindi yan babalik ka na. Nagabos yan road opening. So, siya mapag-ibog kang tinampo dyan. Itanduan na kaan. O, binuroksan nila, binurongkan nila, kita naman yan kaan ang mapag-ibog. Kasi syempre, nag-aabralay ang mga tao. Kaya tama maninigibo mo po, Gob, na inilingwaw talaga kung ano ang scope ng mga katrabahong ini, tapos sinimula nila, tatapusin na. Okay? Okay, yan na magiging problema natin. So, sana po, klarado, tapoy po ghost project, at kung pinakainan na gusto makahanap multo digdi. Ano din doon mata? Very obvious, di ba? Okay? Pero, hindi siya ghost. And COA, I think, will be in the best position to ascertain that. Titingnan nila yung program over, titingnan ko ano talaga yung natapos. No? So, hindi naman tayo COA. So, tama rin si Gob na ipatawag ang COA para tingnan kung talagang na-kompleto ng contractor, in this case, Sunwest Construction, so sa INDA, na 100 million. Although ang APC na sana po would be 96.5 million. Akira na 93 na lang ang contract price. Okay, naging 93 na. Okay. So, kung sa hiling ko, kung hihilingan mo man hindi ang malilipot, maraming na mahiling tama sa malilipot. Mga ipaninda. Sa hiling ko, Okay, thank you, Congressman. So, yung mantigdiso, construction of concrete road, Kagbulakaw yung si Kapitan, nagaling view,
Ini, ilong may phase 2 ang title. Tapos, scope of work nito. Ini talagang dapat ilan na nito dito. Ang scope, ilan nito, ano ng saro, ano, next time. Hindi ibang inspection ng may road concreting. Tapos kaya ako pag tuman ko sa pabasan, makailing ko tulos 100 million. Siyempre, 100 million is 100 million. Dapat may concrete na, di ba? Kasi nila construction of concrete road. Tama, so sinabi mo, natulong tayo. New road, concreting road, rehab, and widening. Very one item yan. Pero iba manay ang pinapulkang scope of work. Ang scope of work is, pag nag-release ka na yung 100 million, yan ang gigibuhan ka. Hindi mo sa nagtanagaroon mo din. Dali lang dito din. So, pareho kang title. So, dapat dito, linagay mo, what was stated in the SARO? Naming for cross drainage, slope protection, ano pa? Spillway, na mga gilid ko. Kaya sa mga barangay, hindi maarapot. Kasi ang mga barangay, maganda na sa concrete, no? Like for example, siguro pupunta, ano ang situation daan ni Tabi Kap? Sa Kagpulakaw to Taknagan, Kap Tabi. Si Manoy, ano ang sitwasyon? Ano hindi ba yan? May concrete naman. Pag-i-use na Tabi. Ano hindi po, Primiso Ridge Road na tinonanim na. Yes, ma'am. Okay, yan so kaya pa ako na tinampo, na 4 lanes na. Tapos two sides equal solar. Yes, yes. Oo, pero kunya pinigil mo so rock netting ongoing nun yan, tama? Yes. May rock netting, okay. Sige po, pick up. So ano ngayon ang sitwasyon? Ini, Hilig Road na yun. Sir, yan, yung pinunta natin, yun na yun. So yung mga tennis, Kap. Manahin ka Kap, ano? Dugtungan ko lang po, so duman po sa lugar ng Kagbulakaw, Manayta, Nagan, Race Rose. Bali po ang Merkules, bali po ako duman. Yun yan, sabi po pa ng mga trabador duman, naging pakising na nagparabaan kasi pagpapundo daw po sa trabaho ka time na yun. Yun yan, nangatadaran po duman kapag kahapon nito, so may nahalo po pagkaga. Yun yan, ang pag-iulay ko po yun sa nasod, DPWH, kasi makahirap po ano mangyari ngapit kung ito, kung babayaan po ito. Kasi so, ang bulad po ito, kung naduman po baga, alas konkretado na, may day po duman na nasusugpon pang road. Itong so, alis sa may landing na piga po. May po kano sa minus mga 100 meters na dahil pa concrete. Napigagan slope protection, so hampang sa Manay, Iguana. So hampang sa Kagbulakaw, Mayo pa. Hampason po itong Maray. Ngayon, pag nag-abot ang Tigulanan, kahirap po ang Kagbulakaw at the same time ang Manay po kahirap man. Kasi magkagaba ito, dati na po ito nagaba, itong ginibunin na naman. Tapos ang kahirap po, so parting kanta nagan. So di mga nabulog duman sa, pero Manay po ito, we were told na ang yun ang construction ng region ba yan? Tumahan sa Indro, ano? Kaya ang Pantali Cup, anyway, noted niyang cup, mga panggilan at kanta, ali ako mismo doon. ang pasong po kayo, delikaduhan po ito. Ako nga ang first pang ko naman, sabi ni Congressman Pizer, ano nga yan, Bob? Nalaong ko na yan. Nagdoon ako Domingo, nalaong ko na. Samantalo pa, kay Mana ko si Kapitan. Magduman may, nahiling ko, ilang mo niya na nangyari. May 4, may 6. Plain road. Talagang pang-international na ito. Talagang binuhos. Yung ano ang problema ta. Kung pinariyosan ako kayo ni Kantinang Puta Paluman sa Kapasan, ano pa, Kawayan, alin ang tapos yan. The problem right now, binibuto ito, tamay na, ilipan akong ilipan naman, nakulaon. Timberland ba ito? Kaya pinapunta man na si Director kung paano ito nakatboking mga tabako na ito kasabay kang infra. May elephant yan. Tapos, masyadong nakula mo yan. Ang isa tama, si may compression around ang region kung may maabot pang kwarta o dahil na. Takapit na takutan digde, one time, ali ako naman sa Kagbulakaw.
Grabe ang baha doon. Dahil buksok yan. Sabi, although area of responsibility mo yan, although region yan, pero buksok yan. Buksok ang barangay kang Bulacau sa baba. Buksok yan. Kaya ang mga kansaro, baha.